guys! Welcome back sa aking channel! Nandito na naman po ang inyong lingkod, ang inyong kusinerang guro. Pinat ka ba? Kasi pinatibok mo ang puso ko. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng peanut brittle. May dessert ka na, pwede ka pang kumita. So ano pang hinihintay natin? Let's get started! So una natin gagawin na i-toast muna natin itong peanut. Lulutuin natin ito for 3 minutes or kapag ito ay nag-lightly brown na. After nito ay dudurugin natin ito. Pwede kayo gumamit ng mortar and pestle or kung wala naman ay ilagay ito sa makapal na plastic tsaka ito durugin. Make sure lang na yung plastic ay hindi mapubutas. Ngayon naman, sa isang pan, maglagay tayo ng 4 tablespoon oil. Ilagay natin ang asukal, gagawin natin itong arnibal. Hintayin lamang na matunaw ito bago ilagay yung mani. So, isunod natin ilagay yung ating dinurog na mani. Haluin at lutuin ito sa may banayad na apoy. Kung gusto nyo po na lightly brown ang color ng peanut brittle, saglit nyo lang po itong lutuin. Pero kung gusto nyo na medyo dark katulad nito, i-extend nyo yung minuto ng pagluto dito. Pero make sure lang na hindi ito ma-overcook dahil may tendency na pumait yung lasa nito. I-transfer sa isang lagayan para i-rest at palamigin yung ating peanut brittle. Kapag medyo tumigas na yung texture, ikat na ito. So, depende na po sa inyo kung gusto nyo na medyo makapal o manipis. And this is our yummy and sweet peanut brittle. Para mas presentable kapag ibebenta, pwede nyo ito ibalot sa cellophane.
So, nakagawa po ako ng 85 pieces na peanut brittle. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the bell button para ma-update kayo sa aking susunod na pagluluto. Enjoy cooking!